sila o namatay mga Christian nga to sa aban ato sa nag-i-erase natay mga una-una. O Sister Hero? Brad, iway di ba ni o sa kanang nagro? Ang akong gisultihan itapan nun. Diba before ka masugod sa akong subject matter karon sampos na minsan. Karon ang pirikat na ko katong nanagi. So ang nanagi is ang pag-order sa pagka-hari. So unsa ba ang buhat pasabot sa recap kanang ibalik tong na kuha nato atong last week na mao ang pagkapari. Unya duwag-duwagan lang nato sa gamay adlip-adlip para pero mao ang buhat ako pasabot nga recap kay nano. Padugay naman gud kaayo, Brad. Basin maayo ka, Brad. Iway di ako rin suggest isulti ko lang mo. Nanangay usa nga recap karon Santos nga misa man. Sa sunod na mo recap na Santos nga misa i-repeat kay para makasa katong mga absent kamang usad, no? Nga mo adlip-adlip na lang to, di ba? Usara pagkahak tingali gikinahanglan nga tao, Brad. Kay kung tanan ko pinpurong naman to. Oo, di ba? Pero kanya na lang sasagot-sagot sa tanan nga kuan kay para ang recap ang subject matter masultihan ko na ito ng pinagdakan. Okay na? Okay. Nangilipit rin pare? Sobrang siguro ka sa tong time, no? Pero yawag dyan ang tanan nga mo paambit din. Eh, kaya mag-ung atong praktikum, kita, nasayod rata, nakagungog rata, pero mas tutok rapod sa itong nalunggan. Tutok rapod sa itong mga paminaw, no? Rato. Pero kada mag-ung atong magpraktikum ta, nakadungog mo ta sa itong tingog, kita mismo, nakailas sa itong tingog, nakailas sa itong nahuna, maagi sa pag-istorya rin. Kaya kung kana, mas maayos kung ato lang ginagbay lang sa atong yawag dyan ang tanan nga mo istorya. Yawag dyan ang tanan. Siguro ato lang i-shorten ang atong mga paambit. Yeah, ato natulugayon ato tawgon si Brother Wiley. Sa iyang topic nga Santos nga Misa. Atong tagaan si pagpagpag si Brother Wiley. Sakto itong sugyot ni Sister. Salamat, Brother JP. Sa nagpambit ko na yun. Ngay kadausap, nagta Santos nga Misa. Kasunod, mo na yung praktiko. Usa ba, yung mga asahin ba, schedule ka sunod na. Yeah. Kasi naman ito, marunong na charismatic rin ako, kaya simunin na mo ba? Limit ang oras kay, kuhan, direng oras 9 ito pare ito. Ito si USDR, oras 9 naman. Signal mo itong USDR na. Naya na kapit. Manaw, di mo magpapunta na, pagtapuso mo yung bradsyo. Grandes kaya, apalik ang react niya. Pero may niton dito sa pag-ambit. Santos na siya. Pero itong topic ron, RGP, kung ano? Santos na Misa? So, ano na ikinig Santos na Misa, sumasa, manundo sa Simbahan Katoliko Romano, saan ka sakripisyo, matod pa, isang ko ni sa dugma, fundamental sa dugma, kaya dugma, manundo ka pagtulungan, nawas dugma, yes, sa fundamental sa dugma, page 408. In the sacrifice of the Mass and in the sacrifice of the cross, the sacrificial gift and the primary sanctifying priest are identical. So, ang sakripisyo sa misa, dito sa cross, mong unang misa, duguon nga misa yun, sa Kalbaryo. Hala, duguon, lawas si Kristo, manay, sakripisyo ng Kristo. Pero karon, wala ka lang, lagi sa bayon pang binuna. So, dilit na dugoon. So, muna yung panulo sa Simbahan Katoliko Romano. Pero kay apologetics man gusto na answer, na yung mga pangtana sa mga reliyon na ingon nga invalido ng misa sa Cebu, Pilipinas, kay English, Tagalog, Binisaya man. Ang ilang gusto, Latin mo yun. Sa tubag, sa ano magtubag nyo. Invalido ang misa sa Katedral, sa Rosario, uban pa kayo naman. Binisaya
SPX. So, nadebate ko na dito sa Lapu-Lapu Public Debate yun. Tingala sa forum ni Katoliko gilibati. Di siya, para niya ang misa sa Binisaya in English, huwag niya kuslanan para niya. Sa ito pa, despasa ni Binsya, libati sa wala. Wala mga Katolik na sa res. Nagkana sa Davao, di sa Mandawi, niya, napipila despasa ni Binsya wana, usaron niya pagtubag na. Invalido ang Santos na misa, labi na ng Binisaya in English. Kaya ang Latin, muy, valido nga misa. Pinangalan ko. So na yung mga Katoliko, lalo yung SSP, Credit Mas. So ito na ang tumago ng taon, napayisunod ng objection sa Hebreo City, na si Kristo gihalad magkausara. Ihalad man sana sa Santos kami sa Branduwede. Nganong simbahan Katoliko, kada oras mo na niya, o labi na sa, kada oras mo na kita daw. Ada 30 minutes, sa terus ada 30 minutes niya. Ha? Salam, anggap? Anggap? Sa terus ada yun? Oh, bugay deh. Dito 30 minutes sa sauna. Pinakadaghan niya. Sunod yung objeksyon ang 1 Pedro 1:18-19 nga. Dili, wak mo luwasa sa salapi. Anong mga Katoliko magpamisa mo yun? O, di ba? Magpamisa mo tayo. Misa ko. Anto sa misa. Anong pamisa mo? Pasalamat o pa. Nga, sa 1 Pedro 1:18-19 na ang dugo ni Kristo, giluwas mo sa dugo ni Kristo. Pagkabililaw sa dugo ni Kristo. Dili sa salapi o kulawan. Anong mo gamit kung di mo kwarta pamisa? So, nangana ng mga pare. Niya, so, ano pagtubag? So, ano pagtubag niyo? Wala nga, sa punto mga gising. Ha? Wala lagi niya, pamisa, kuangan. Bayaran niya pamisa niya. Ha? Donation. Ito sa sa misa sa servisyo sa tuwa sa dali sa simbahan. Inahalan na sa mabuti. oh. Inahalan na sa simulan. So, Ha? gani, ang para sa kuha. Ako ang pare di auto. Ano? Ang para sa kuha. Ito lang, kumagawa na tao. Kuha ang nangyari talagang very minimal na gani kaya na. Nag-issue yung kuha na kasal, bunyag, lubong na naibayad. Very minimal na gani kaya na sa 10% ka. Kada buwan nga, kada sa imong income, kada pulo imong ihatag sa simbahan. So very minimal na kaya na katawa, kung sa ito. Kada buwan. Ha? Nasaan masara? Naon nga? Rita ka pumunta na? Oo, kaya. Ito lang tabagon. Kumong na mo tubag noon. Matano ni mo katubag. Jadi ang reate. Objection do sa mga bawa, dili Katoliko. Ano ba? Ako politics mo. So yung pagsupak ma. Ito nasa dokumento perting ngigan na mo. So suka itong debate na ko. Para na ko balik yung misa sa Roman Katolik. Balik. Ya, para nila, gano'n mo kay diya kung saan yung pag-lusahin. Amo na diya. Experience mo na mga kasukat. Pero ako niya itong iso. Iso ba ito kung saan ito sumisa rin. Ang original is Jesus Christ. Dili ang amahan. Amahan ang huwag tumari sa kalimutan. Si Kristo may nagpagkatao. Para makita sa Jerusalem, sa mga tao, hindi sa mga pagkatao, hindi sa makita. Ang Diyos, Espiritu ko na. May lawas sa bukog. 1:24. Ano ba? Saan na yung pagwali dito sa Jerusalem kung siya makita? Ang pagkatao sa ay yung lawas, lubong naman. So malapad nga, ang si Kristo na pagkatao, ito yung misyon. Kaya, di siya magpagkatao, di siya kasangyaw. Ano naman? Wag itiil, lawas. So pag sangyaw na sa Jerusalem, nga na.
Nada sa limitado ng oras mo. Ana, debate, limit, 5 minutos, 6 oras na, 10 minutos. Eh, way oras, hindi mo gumong, buntag, di ng tao. O, ana, rana, inoras mo, ningguan mo rin. Suko na barin niya. Kaya mo, berprosadi niya kay sabak kayo, mga kuwan, mga anak, na muriak. So, kuwan yun. So, muli nga ang sa nag-preside sa Santos na Misa dito sa second floor sa Sinakulong sa Jerusalem. Adlaw, Bibisanto, inspirasi yung kumatayo. So, ang gilitok niya, kung sa may native dialect ng Jesus Christ, yung pinulungan ba? Oh, yan, pareho na ng Tagalog ka, Manila, yung mong native dialect, Tagalog sa, Ilocano sa, o sa Cebuano sa, taga-waray sa. Muna yung tawag ko, vernacular form of the Mass. Anong vernacular form of the Mass? Whisper. Katayo na ka ba? Ilang itong Padre John Nobales dito na sa saya? Ha? Tayo ito last yan? Namatay ito siya? Tayo konsulasyon ko sila. Ada yung restoration. Oo, sa Juan City. Alilo, ano yung Brena? Ay, Joseph Paris ko siya. Tayo niluan. Papi na sa niluan. Tayo konsulasyon. Dua din ha? Ako, buta lugra. Pareha mong experience sa Arnold kay simba sa Rimina ko ginawang sa Tarik na gugusan di kadang ng pulis. Ito kasi Israel. Bago Pilipinas ko. Pilipinas. Yang Pilipinas, Cebu, sakop ni Pilipinas. Oh. Sa Bethlehem, sakop sa Israel. So ang Jerusalem o Bethlehem, isan siya kayo. Yung kukod po itong mga bata sa mga pagkakabuan nila si Jerome, 4th century naman. Ang Biblia, Old Testament, Hebrew, New Testament, Griego. So, Old, New, manang Bible ng Biblia. Sumasa, our Catholic Faith Manual Religion by Bishop Moro, sa dictionary. Naay di suwak. Kawag pag-inupan ni Sidro, hindi ito lang. Ano na, ang Biblia, kuwan, gining, ohera sa simbahan. Hindi, ang Biblia, pulong na sa Diyos. Ang Word of God, sa may kuna Word of God yun. Yan naman sa Katekism of the Catholic Church, labaw ang Word of God kaysa Magisterium, simbahan. So, layan sa nang gulo. Ato nito pagka ng Kristo, ang native dialect niya, Aramaic. So, pagbisa niya sa second floor sa Sinakulong, bayan size 30. Tulong kay Evangelista nagpayag ng Kristo nagbisa o Aramaic language. Aramaic yun. Lucas, alisan nyo ba? Lucas 22:19, Matthew, bigay ba? Inot nga badsok, luwas ang katawan na yun. Ikaw, luwas ginuro ba ni bawa na? Subject ko ito, kanapadong kaluwas. So, mga upat kay Evangelista, nasuot niyo sir? Matthew 26:30, Marcos 14:22-24, o Lucas, o 22:19-20. Ang libro nga Juan, wa gisgot og Santos na Misa. Pagkusagaran ba? Iya. Kung siya pinawan sa Aramaic, sa ito ba? Sige, so nagbisa Aramaic gigamit. Parte ni Sula. Lisod yung Aramaic language. Mapalay na. Karong ganun yung mga seminaryo noon. Seminarista. O lagi, hindi ka mamulatin, hagbong ika. Unang ubang tingnan, hagbong na seminaryo so na kayo. Lisod kayo. Oh, yan, nabigilan sila. So, languages na daan. So, wala nga, Kristo, nagbisa ang Aramaic language. Ang pumunta na sa Jesus Christ. Asa mabasa sa Biblia, sa Gospel, Evangelio. And kinabuhin Kristo, the life of Christ, nasa upat kay Evangelio. Iba mo ba? Mateo, Marcos, Lucas, John. Upat ka Gospel, when the life of Christ. Yes, yeah. Yang asam sa gamay ng transisyon mo na. Transisyon mo na yung wala. Para malusot ka, transisyon mo yung natin. Ang pamunta na, si Kristo dito, pag di natin, wakan. Walang lisod dito pag doon. Si Kristo, wak ito mo natin.
Wa ito kabasa sa Biblia ang Ginoo. Wa pa may Biblia siya panahon. Wa kita magsulat og ang Ginoo, Jesus Christ, wa magsulat sa Biblia. Wa libro. Ang mga apostles wa libro sa wa Biblia dala-dala. Mo dala. Pero ang iwalay sa mga tinunan ng mga apostles, Word of God to. So diha ang Word of God. Biblia layo ba ka Biblia libro mo na. O libro na. Bagoro ay printing press yan eh. So dili ka ugon sa libro. Magkaroon na naman na. So mana nga batak yung sulti nga invalido na. Valid yun. O niya, mo na gitawag nila o Novus Ordo of Damas. Kaya ang Novus Ordo, kaya lang ganito ka, kaya ang Novus Ordo, invalid ang misa niya, mana ka sila. Ako, kasugat mo ganit, kamo, huwag mo kudumog na bro. Ilang yaw-yaw sa upan ito, simbahan niya. Novus Ordo, Novus New Ordo, Order of Damas. Sa ito New Order of Damas. Ang kuwan mabagong hanay sa misa nga part of liturgy ba? Ang kuwan, ang basa sa Ebanghelyo, kanta uban pa diya, part of liturgy na, pero ang misa, way kausaban ang usaman. Iba mo sa may essence of the Mass. Kini misa matungkuan. Topic. Dili. Ang misa mo ng santos na misa na dihalad sa sakripisyo sa laos o dugo niya. Dugo dito sa Calvario mo ito original. Pero karon dihalad siya, isipay yung pan ng binura. Muna pa rin sa simbahan. Muna, mo gitawag og the sinner sacrament of the church. Pinipot ko sabot. Mingo minawagan the highest form of prayer. Ang santos na misa. Yan ang highest form of prayer mo na. Kutano na to. So muna nga, ang punto niya mga gitsunan nga lumusod o bagong hanay sa liturya, pero ang wa matandog ang ining konsagrasyon. Uban, so uban na mga kuwan, di mo simba ng magtubak na pare at ito mismo daliko. So ang tubak na ito ang mga gitsunan, dili doktrina ang mga ining kuwan, languages, na pinulungan ba? Natin. Ang essence of the Mass mo itong konsagrasyon ba? Kung teksto niyo kopiyang tuluwa, Hoc is enem corpus meum et a calixamunis me. Kapag konsagra na Jesus Christ. Munang essence of the Mass, konsagrasyon mo na pinaka-importante sa santos na misa. Kanang konsagra mo simba mo ba? Tingting ay anak, konsagra. Muna akong ginawa na. Muna ikanas pare, tutuki dito siya. Kay lawas sa Kristo mo to. Santo ninyo, Santo Rosario dito. Pundungan ba anak? Alas, anong binom? Ha? Oh. Nya. Doxology? Ano ang doxology mo? O, lilig ka pare, o kayo din na. Bitaw. Oh, expert na pare, na inaham na yung trabaho. So, ang punto na ito nga, basta ako lang, sa ako lang, may uban na maliwaran na ng konsagrasyon. Ang katoliko na, 20% durante katoliko ko. O ikilibutan. O, 90% durante katoliko. Ha? Wala nga, pag konsagra, dipindi na ni mo. Kita ini mo milagro. Milagro naman na kay, karang, the strong argument, ang Ginoo, ng mga pare, pag konsagra na, automatic, miracle na. So, yun ang dugo, ang bino ni mo dugo, ng panin mong lawas si Kristo. O, sa ato pagdugo, huwag kayo pagdugo, paliwaran na ni mo. Naag yung magdugo na to. O, intensyon na to ba? So, muna nga, pag konsagrar, nakis miracle, mubang ngita mo ng milagro nga, o dito na, ito, gidugo itong kuhan. Kung sa una. Pero, testimonyo naman ng sister,
nalikon. Pero ang pwede kita seminarista, testingan mo na sila ka na, misa rin, natubang ang mga pare ng obispo, umahaw ba ka? O, anak, una subject ka na, isun ka na pagkuhan. Kanang milagro testimony outside of the deposit of Pentecostal. Kanang wa sa doktrina mo, private revelation mo na siya. You cannot force anybody, ika kapugo sa nang testimony mo na. Kaya ito doktrina man, kamaturan man, lugba na, kamaturan na siya. So mga usa ka na kong sayop itong pamahayag na invalido ang Santos na Misa. Dili, kay itawag na native dialect, vernacular form of the Mass. Kung Cebu ka, ang Cebuano, valid ang Misa. Tagalog, Ilocano, Ininsik, valid ka po. Kay niyo, huwag sa tumapaw mo badlo nga, siya may labaw. Tapos may mo siya, invalido ng Misa. Waman, okay mong o Francis, ano mabalid yung isa kay siya may visible human leader of the church. Makita ang mapanulo ba? Ang invisible leader of the church, si Kristo madili makita ang mapanulo. So, huwag mo nang nga, valid yung isa. Kaya pangunta na, gitugot mo na sa Vatican, o mo na nandiyan mo na masaag ng Katolik ko, mo nang itawag ko, the enemies of the Catholic Church are not outside the church, but within the church. Ang gawin sa Simbahan Katoliko Romano, di kayo sa gawa sa mga protestante. Nasa susunod, muna yung mga ECSPX, Traditional Latin Mass, kung na po yung God-died literal. O, Diyos na matay literal. Naman sa mga pare, o, social media, gubat mo sana niya. O, daghan mo sana niya, namatay niyo yung Diyos. Ang Diyos na matay literal din, ang tinuod ng Diyos, matay din. Pangaan ng Diyos sa matay literal, literal giba. So, daday, okay ra, pero na may literal. Kung saan mo na mo, o literal namatay, ang Diyos sabi, espiritu mamatay. Di ba niyabag ka? Ang espiritu mamatay. Muna niya. Kanya, alita sa misa, valid yung misa, pero itong tiwanan na naglalis mo lasa ka ng SSPX. Tagalabang, sulong na. Tulong ka libro yun. Simbal sa English mas mo. O, sa ito ba, para na invalido ko na. Sa ito ba, discarded ito niya. So, nagdebate mo ito? Dahil ito tao? Nada sa mapad malawi mo ka na. Huwag mo ka na lagi, bro, di ko patawin mo. Kasi matod mo yan ganito. Pero si Atty. Bacalso, may ingon sister, si Atty. Bacalso, ngayon ko sa ilos, attorney. Ang kuhan ba? Kuhan. At yung mga nagdibati pa so walo kasi yan mo sa diwayari. So, may ito mo diyan. So, ang Latin? Ano Latin? So, diyan mo, wala na kinilig sa Simbahan Katoliko Romano. Latin. Kaysa 1:19, 19:20, engrave sa cross, tulong to kapilungan. Hebrew, Greek, Latin. Ang uban, Aramaic, Greek, Latin. So, tulong ka lang Moses. So, mag-Hebrew ka, mag-Latin, kabali na. Pero ang ilang style, ano man, huwag ko mag-Latin. Aramaic language ito. Pero, takadong mo kung may video ito. So, si Kristo may unang invalido. Kaya Aramaic language man. Yung sa may native dialect ni Kristo. Aramaic. Sa native dialect sa Cebu. Cebuano. Bisaya. Bohol. Negros. Bisaya ano ba? So, sundot mo sakto ang native dialect o gitawag ng vernacular form of the Mass. Vernacular meaning sino sa imong kulto usap mga binulungan ng lugar mo na sundot yun. Approve na Latin nga dito? Napisa binisaya lain sa gawan lisod ng kasabot binisaya in English. Kasabot din language. Di madungagan mo. O di mapunaan ba? Muna din language. Kaya sunod ang Hebrew City Messiah na objeksyon na sana ko si Kristo gihalan. Tinungo na
sa Hebreo 9:28, si Jesus kausa gihalap sa iyang lawas dito sa Kalbaryo.